Guys, sila yung ano ng Axor, oh. Ambassador ng mga Axor. Sana all, ano? Baka naman. Baka naman na Axor. Kaya yan. Yan. O yan, sinusuportahan ako. Tiwala lang. Wala lang, nag-umpisa rin kami. Ako nag-umpisa ako sa ano talaga. Ramdam lang tayo sa Axor. Sa ano? Hanapin Hanapin lang yung natin. pinaka-niche mo talaga. Yung pinaka, ano mo, kung saka maraming ano, yung magugustuhan ng tao. Yun na yun eh. Komportable ka. Huwag yung, hindi yung gusto talaga. Ibahin kung ano meron. Kasi kahit sabi mong ilalay nanonood, may naniniwala sa yung isa. Ako, asawa ko lang naniniwala sa akin. Talaga. Ako rin. Tsaka sarili ko. Naniniwala naman ako sa'yo. Hindi, nung una talaga. Nung una talaga. Sa wala. Yan. Yan. Sige, Ang sige. galing! Ang galing. Scoring. Philippines. Ayan. Ngayon nandito tayo sa Checkpoint 2 Infanta. Yes. Alright. Yan, napakasaya Yan. dito. Ayan, Moto si Sir, Gen RM, Head Marshal dito sa Checkpoint 2 Infanta. Subscribe kayo sa YouTube channel ko tsaka sa Facebook page Moto Gen RM. Yes sir. Ayan, Thank you sa suporta. Bakit Infanta? Bakit Infanta, boss? Anong ginawa nila sa'yo? Ay, wala nang ginawa dito sa na... Ayos. Una sa video na yan. Wala pong nagpahinit ng alak sa inyo? Wala akong sa checkpoint eh. Boss, anong checkpoint ng pastuhan mo? Sige sir, wala po. Infanta na naman. Bakit Infanta? Galing sila magpunas sir. Bibili ko kayo ng checkpoint. Bakit po yung banda? Dito kayo ng best checkpoint. Pag ko yung pinaka-the best na checkpoint yung nadaanan. Yung inasikaso kayo, yung nagpakain nyo. Pinunasan yung helmet nyo. Opo ma'am. Ayun na, marami kami nakuha pagkain. Ayun. So yung ano, po kayo, nakakubo Infanta. Saan, sir? Infanta ako. Bakit po Infanta? Kasi marami pong saging. Oh! Marami itlog. Alright. Sir, dito na lang. Ilista nyo na lang dito. Hey, sir. Bakit Infanta? Kasi mas kaso. Oh. Unas ka rin sila ng checkpoint na isa. So yun guys, ano, paano nga ba nanalo ang Team Infanta? Ayan, let's go pa ito, panoorin natin. Team Sambales, Team Olongapo, Kilua. Team Tulog. Team Tulog daw. Tulog muna. Yan. Kanina pa sila rito, papahinga.
Sino ba kayo? Agno. Ewan ko ba nabudol namin eh. Yan guys, nandito ngayon ang mga Team Axor. Ayan, ilan kayo? Soy Motovlog. Yan, Soy Team Motovlog, From Pampanga. Pampanga, Salamat kami, sir. Paps Bray. Yun. Yan. Exploring Philippines. Yun. Napapanood ko to. Yan. Yan. Sana all lupit. Yan, sa Moto Genarem naman ako. Moto Genarem. Ang galing! Tatagay Panta! Ay, ang galing! Ang galing mong buraot. Hindi ko na pinatay boss. Hindi ko na pinatay sa Ayun guys, sila yung ano ng Axor, oh. Ambassador ng mga Axor. Sana all ano? Baka naman. Baka naman na Axor. Kaya yan. Yan. O yan, sinusuportahan ako. Tiwala na. Wala lang, nag-upisa rin kami. Ako nag-upisa ako sa ano talaga. Ramdam lang tayo sa Axor. Sa ano? Mahalin Hanapin lang yung natin. pinaka-niche mo talaga. Yung pinaka, ano mo, kung saka maraming, ano, yung magugustuhan ng tao. Yun na yun eh. Komportable ka. Huwag yung, hindi yung gusto talaga. Ibahin ko ano meron. Kasi kahit sabi mong ilalay nanonood, may naniniwala sa yung isa. Ako, asawa ko lang naniniwala sa akin. Talaga. Ako rin. Tsaka sarili ko. Naniniwala naman ako sa'yo. Hindi, nung una talaga. Nung una talaga. Asawa lang to. Hindi, ganun talaga, ganun talaga. Pero tingnan mo, boss, naniwala sa ano. Yun na. YouTube tsaka Facebook page. 100k na. Salamat. Wow. Yan oh. Update din pala ako. Update tayo. Baka pakita ko kasama ko. Yan. Alam na ang ibang boto. Tingnan nyo na lang sa page, sir, yung mga picture natin. Oo. Pre, selfie. Tayo ng bobo. Oh, di ako nakapagtali. Ulit. Yan. Pre, di ko ha. Yan. May di ko lang. Sir, video, promote mo yung page mo. Ah, sige. Palabasin natin sa Pampanga. Okay, sige. Ang galing! Exploring Philippines. Ayan. Ang galing! Dito tayo sa Checkpoint 2 in Puanta. Yes. Alright. Yan, napakasaya Yan. dito. Yan, Moto sir, Genarem, Head Marshal dito sa Checkpoint 2 in Pata. Subscribe kayo sa YouTube channel ko tsaka sa Facebook page Moto Genarem. Yes, sir. Yan, Thank you sa suporta. Ayan, oh. Guys. Ayan. Ride safe sa inyo, ride safe. Ayun, Soy Team Motovlog. Congrats, sir. Okay. Yun, 100 subscriber, 100,000 subscriber. Yan. Yan, sama-sama yung mga vlogger ng Pampanga. Yan, si Paps Bray. Alis na rin. Sunod na kami. Low. Ano ako? Oo. Sige. Yan. Kuya, thank you. Okay, ingat. Anong oras na? 6:07. Ayan guys, siguro may mga naiwan pang may mga natitira pa kaya wala pa yung sweeper. Sweeper na lang ang inaantay namin. At magpapack out na rin kami. Ingat! Ayan. Mga nagpapagasolina kasi doon. So dito pasado alas 6 na natin na lang namin yung sweeper. Naka-sniper si Radford. King target pa rin yun. And guys, ito na ang sweeper.
ng Lakbay Pangasinan. Ayan, at siya na lang inantay namin para makapag-pack up na rin kami. Nandito na siya. Ayan, thank you Axor. Uy. Thank you Axor. Tapos mamaya papakita ko sa inyo yung certificate namin. Ayan. Sana pala rin kaming manalo. Yun, no? Advance. Okay. Ingat. Team TRG, the sweet